plus 1 yung isa, pumapatak na 13.9. Narnia. 13. Hello guys, kumusta? Sa mga ating kasari-sari store dyan, sa mga may tindahan. Ngayon sa video ito guys, ay mag-haul na ulit tayo. Walang katapusang haul. So, ito yung binili ko sa city. Usual kong binibili doon na minsan wala dito sa amin sa San Jose. Kung meron man, mahal. Wala akong lamesa ginagamit doon sa nagtitinda kami ng siomay. Maraming tambay dito sa amin. Kaya hindi ako makapag-umpisa at mahina ang boses ko. Ito, bubuksan na natin. Yan. Ito guys, wala dito sa aming bayan. Hanapin ko lang pala yung resibo. Ayan, pagkakaraming resibo, hindi ko na maintindihan kung saan din eh. Ayan guys, magla-live selling tayo ngayon. Ayan, nakita ko na yung resibo guys. Ito ang total nito po ay 2,200 pesos. Kaunti lang kasi dahil nga sa city ako, malayo, mabigat. Pag may naibigan akong bilihin na walang-wala na dito talaga. Yun lang binili ko. Katulad dito guys, wala nito dito sa bayan. Kaya doon ko siya binibili. Ang puhunan nito, ang isa ay 4.50. Binibenta ko siya ng 7 pesos. Mas mahaba siya kaysa doon sa esperma. Pinili ko nito ay 20 pieces. Next, ang ating ibibenta, pakimain na lang. So, yan, straw. Puhunan ay 13.50. Bumili ako ng tatlo. Ito ay para dito lang sa tindahan. Hindi ko ito binibenta guys kasi wala din namang bumibili. So, doon ko binibili kasi 18 pesos yata ito dyan sa bayan. Doon ay 13.50 lang. So, sayang ang diferensya. Kaya doon ko na dinadayo. Yan, may nagaraya din eh guys. Tatlo, 17 ang puhunan doon. Ito lang kinuha ko kasi walang hot and spicy na nakuha ko sa bayan. Ayun guys, hindi ko masundo-sundo kasi may nakatambay sa garahe. Sa garahe, walang masasakyan, sa terrace. And meron tayo dito ang binire na Johnson na 25 grams. Ang presyo nito, ang presyo, COVID. Presyo nito ay 93.75. So, may free siya ng isa. So, hindi natin isasama yun doon sa pagkwenta. 7 lang, kasi plus 1 yung isa. Pumapatak na 13.39 ang isang piraso puhunan. So, binibenta ko doon 17 pesos, tapos may libre tayong isa. So, another 17 pesos ang matutubo natin, ang kikitain natin dito. May cola ako dito. 22.25 ang puhunan, pero 24 na yata ang laman nito. Binibenta ko to ng 4 ay 5 piso. Kasi pag piso-piso, lugi pa sa pabalik-balik ng bata. Tapos itong Whoopee, ayan, ang Whoopee puhunan, 73.75. 10 piso ang benta ko nito. OMG! Alam ko, napulot ko ay strawberry. Chocolate din pala. Kasi dito sa amin, walang nagtitinda ng strawberry flavor. Doon lang sa Lipa. Ngayon, chocolate pa rin yung natampot ko. Inebien! Meron din ako ditong miswa. 24 pesos yung puhunan niya. Ayan, Marian's ang tatak. 5 ang laman nito, guys. Nire-rip ako siya. Tapos binibenta ko siya ng 10 piso isa. So, kalahati ang tubo natin. Kasi inilalagay ko po ito sa ref. Kasi pag wala siya sa ref, inaamag siya. Pag nakasabit lang, pag matagal mo siyang mabibenta. Para sigurado, nilalagay ko na lang sa ref. Itong Tender Love na baby wipes. 20 wipes to, 17 pesos. Itong Kerub ay 10 wipes lang. 10 pieces lang, 17 pesos din. Bakit ganun? Magkaiba kayo ng quantity, pares kayo ng ano, presyo. And meron tayo itong Kojisan. Bibenta ko to ng 55 pesos. Ito ay 46 per bar. Kasi diba tatlo yung bar nito. Ayan, tatlo ang laman yan. Colgate Super Flexi. Ang puhunan ay 90 pesos. So, divide 5, tapos get 1 free. I-divide ko lang siya sa 5 kasi get 1 free naman. Dahil ang original price talaga niya ako, i-divide mo sa 5. So, ang puhunan niya ay 18 pesos. Ito naman guys, Colgate yung classic. 66 pesos. Ayan, ang puhunan nito guys ay 13.2. Binibenta ko siya ng 18 pesos. So, itong yogurt ay 36 ang puhunan. Ayan, ito yung hinol ko na dati na pinagpuputol-putol ko para mas malaki yung tubo. And copy ko, 12 pesos ang benta ko guys. Meron ditong B-roll na candy. So, strawberry flavor, ito ay chocolate flavor. May maling tayo dito, 103.50 ang puhunan. Ayan, tatlo ang binili ko, 103.50 ang puhunan. Binibenta ko siya ng 114 pesos. Fudgy bar, oyster sauce, 12.25 ang puhunan. Ibebenta ko siya ng 15 pesos guys. Ano, half kilo na brown sugar. Kasi, di ba nabanggit ko sa inyo yung brown sugar dito sa bayan, hindi sobrang brown. Eh, paano kung ilalagay sa, ano, biko, di ba?
hindi mapula ang biko. Puhunan nito ay 20.50. So binibenta ko siya ng 25 pesos. Kasi ang 1/4 ko nito ay 13 pesos. So mas nakalas sila dito ng piso. Dalawa lang ang binili ko. Tapos yung brown sugar. Sa bayan na ako bumibili ng sugar. Kasi nga ganun din naman mabigat ito. Kahit naman naka-tricycle ako, mabigat pa rin bitbitin kahit nasa sidecar siya, di ba? Ang puhunan 10.25, binibenta ko siya ng 13 pesos. So bumili ako nito ng 4. May matigas. May nakapa ako matigas. Yan itong marshmallow guys, 50 pesos. Ayan, bibenta ko siya ng 51 yata. Bibilangin ko pa kung ilang peraso to. Nakalimutan ko na. Nagtinda na ako nito dati. Mabilis maubos. Wala naman talaga siya sa listahan. Eh di, dinampot ko na kasi naalala ko mabenta siya. Itong Alaska na kondensada, 168 ml. Ayan, 27.25. Bibenta ko siya ng 32 pesos. Apat ang binili ko nito guys. Wala rin akong mabili nito sa grocery store sa bayan. Ilang beses na ako nagpabalik-balik doon. Wala akong makitang ganito. Siguro slow moving sa kanila kaya hindi sila nagtitinda. Itong Reno, ito rin ang lagi kong dinadayo doon kasi ang puhunan nito diyan sa bayan ay 24 pesos. Pero doon ay 17.50 lang yata. 18.75 doon. Kaso may limit ang kanilang pagbebenta. 5 pieces lang guys. Kaya lima lang yung nabili ko. So itong mga candy, yan, wala din ito dyan sa bayan, kaya doon ko siya binili. Yung mga nakikita kong kakaiba, pwede ibenta, binili ko na doon. Yan mga candy na ganyan. So ito, Fiesta Spaghetti Sauce. 500 grams guys. 42 ang puhunan, dalawa ang binili ko. Bibenta ko siya ng 47 pesos. Itong pancit canto na hotcha, 200 grams to guys. 22.50 ang puhunan, 26 ko siya ibibenta. Tapos ito, 25.50 doon. Kasi ito ay 26.50 sa bayan. O dalawa lang kasi mabigat nga ito. So binibenta ko siya 30 pesos guys. Ang Chucky, bumili ako ng 6 na piraso. Doreen, 35 pesos. Isa lang binili ko kasi same price na siya sa bayan. Itong Sotanghon, 4.25 doon. Pero ito sa bayan minsan ay 5.50. Kaya ang benta ko nito ay 7 pesos eh. Kasi mas mahal sa bayan. So doon ay 4.25 lang. So yan guys, magbabayad tayo sa load. 6,000 pesos ang aking babayaran sa aking ahente. So yan. Sir, oh. Brian! Kami ko tuloy load. Salamat. Meron pa pala din eh. Safeguard 38 pesos, dalawa. Itong may free na surf powder. So yan, dalawang binili ko. Tapos itong tawas na violet. 11.50 ang puhunan, binibenta ko ng 15 pesos. Share ko na rin yung mga pinamili ko guys na school supplies na kahit wala ng pasok, eh bumili ako kasi baka magkabiglaan. Magaling na ang may stock kasi ubos na yung stock ko dyan. Unahin ko to, ito ay yung packaging tape. Ang bili ko nito ay 200 pesos. Ang puhunan niya pala ay 33 pesos, 33.33. Medyo mahal itong nabili ko. Kasi ang benta ko nung nakaraan na packaging tape ay 30 pesos lang. So ito, sobra pa sa puhunan nung binibenta ko dati. Pero makapal siya guys, oh. So ibibenta ko to ng 60 pesos kasi sobrang taas ng puhunan niya. O kaya 50 pesos. So ganito, 40 pesos yata yung puhunan nito, parehas. Ito ay binibenta ko ng 10 pesos, ito ay 6 pesos. So yan, magkaiba sila ng size, mas malapad to kaysa dito. So dito tayo sa ibang school supplies, ay plastic cover, ano ba talaga, cover o cover? Please comment down below kung anong tamang pronunciation. 6 pesos ang isa, half yard to guys, binibenta ko to ng 10 pesos. Naubos na talaga as in, nung nagbalikan ng libro yung mga bata, nung magbabakasyon, wala na silang mabili sa akin. Pero ang dami kong stock noon ha. Ubos na ubos. Ako lagi yung takbuhan nila sa pagbili ng mga ganito. Mabenta talaga ang school supplies dito sa akin. Bumili na rin ako nitong na intermediate kahit meron ako. Para sure lang na hindi ako maubusan kung sakali man. Hindi naman kasi ito nabubulok. Kaya kahit mag-stack ka, okay lang. Basta may puhunan ka, walang problema. So ito ay choose. 147.50 ang isa guys. So pumapatak 14.75 ang puhunan ng isa. Pero alam niyo kung magkano ko ito binibenta? 25 pesos. Kasi yung Victory na makapal ay 32 pesos ang benta ko. Kasi ito guys, wholesale ko siya nabili. Pag ito guys ay per piece ang bili ko doon ay 17 pesos. Magaling talaga pag per rim ang binibili mo. Mas nakaka-menos ka, mas malaki yung tinutubo mo. Pwede mo rin guys babaan yung presyo. May competitor ka na nagbebenta nito. Pero kung same price lang naman kayo sa competitor, huwag mo nang babaan. Okay na yun. Kasi yung effort talaga yung binabayaran dito sa bigat ga naman na rin guys. Bibit-bitin mo are sa bibigat ng school supplies. Naranasan ko, nangingitim na yung kamay ko sa pagbitbit ng school supplies.
nagtsatsaga na lang ako kasi nga doon nga ako bumabawi sa kinikita sa tubo. Tapos meron ako dito correction tape, guys. 12 pesos ang bili ko nito. So ang binili ko ay 7 pieces. Ang Manila paper ay 3 pesos ang puhunan. Binibenta ko siya ng 5 pesos. Itong plastic envelope, 8.50. Pero binibenta ko siya ng 12 pesos. Biodata. Malakas ngayon sa akin ang biodata, guys. Ito yung pinakamalakas ngayon bakasyon sa akin sa school supplies bukod sa ball pen. Itong biodata. Kasi yung mga nag senior high o kaya nung yung high school ay nag-applyan na sila ng trabaho ngayon. Gusto nga i-xerox na lang to para mas malaki yung kikitain ko. Yellow pad, bumili ako isang pad lang dahil meron pa ako dyan. So ang Victory na yellow pad, Victory to guys eh, 53. So mahal-mahal siya. Binibenta ko siya ng isang piraso ay piso. Kasi ito lang naman ay 90 leaves. Brown envelope, guys. Ito, malakas din to sa akin. Siyempre, pag bumili ng biodata, kasabay ang brown envelope, lagay ng biodata, at saka ng mga requirements. 150 ang puhunan. So, binibenta ko siya ng 5 pesos, guys. Yan lang yung school supplies ko. Ayan. Mamaya, isi-share ko sa inyo yung dagdag paninda ko na binili para dito sa akin sari-sari store. Kasi, napapadalas na rin na may naghahanap noon. Kaya nagdagdag na rin ako. So, mamaya papakita ko sa inyo. Pero ito muna ang papakita ko sa inyo. Ayan. Bumili muna ako ng harina doon. 30 pesos ang puna ng 1 kilo. Tuya ay 120 ang kilo doon sa Lipa. Itong color, magkano gang ang kilo nito? Basta nagbayad akong 210. Kasama itong kalahating tina. Bumili ulit ako ng paminta. Diba sabi ko sa inyo, paminta lang sa kalam. 210 kasama na ito. So, hindi ko tanda kung magkano puhunan. Itong buo ay 1/4. So, ang binili ko ay 1/4 na pamintang buo at kalahating pamintang durog. Pagkarating ko, inilagay ko agad siya dito sa lagayan niya kasi nangangamoy. Yun nga kasamahan itong katabing tinapay na binili ko. Lasa ng paminta. Paminta flavor na siya. Sobrang lakas ng pang plastic na binili ko. May nabili pa. So, dito guys, tayo sa mga plastic, mga paninda ko. Nag-total to ng 617 pesos. Dahil ang binibili ko ay mga per pack na ganito. So, ito yung ginagamit ko guys sa plastic ng soft drinks 4x11 na Calypso. Presyo nito ay 70 pesos. So, 7 pesos ang isang plastic nito. Hindi ko to guys binibenta. Sadyang panggamit ko lang to katulad ng straw. Pag marami kasi ang binili mo, mas nakakatipid ka. Hindi ko lang alam kung mura dun sa binibilan ko. Pero nakasanayan ko na doon bumili. So, dito naman tayo sa plastic ng yellow. Ito, panggamit ko rin to guys. Pero pag may nagtatanong ay nagbibenta ako nito. 320. Ang laman nito ay 20 pieces guys eh. 16 pesos ang puhunan ng isang ganito. Pero alam nyo, na-testing ko nung naubusan ako ng plastic ng yellow. White horse ang tatak. Bumili ako ng tatak na patok. Mas matibay yung patok. Kakaunti yung nabubutas ko, kakaunti yung nare-reject ko compare dito. Kaso, 18 pesos yung patok. Isang piraso. Ito, 16 pesos lang pumapatak. Saka walang mabilang patok na wholesale doon sa Lipa. Kaya dito rin ako pumatak sa White Horse. So, bumili din ako ng sampagita na 8x11. Ang puhunan nito ay 70 pesos. Dalawa ang binili ko guys. Ayan. Binibenta ko to guys. Ginagamit ko rin to dito sa aking sari-saris. Binibenta ko siya ng 12 pesos isa. So, ito yung panglagayan ko ng pamintang 5 pesos. Sa nagtatanong, ito na, bumili ako. 8.5x4 ang size. 8.5x4 ang size guys. Sa nagtatanong ng lagayan ng paminta, ganyan siya kalaki. Nagre-repack din kasi ako ng mani. Kasi nagluluto ako ng mani. Kaya marami akong gamit dito sa plastic na ito. Hindi ko to binibenta, wala din namang naghahanap. Ako lang nakakaubos nito. Mabilis maubos sa akin guys dahil nga sa paminta at saka dun sa mani. Sa lompas, kailangan i-plastic pag may bumibili. Pina-plastic ko yung sa lompas. Ito yung ginagamit ko. So yun lang guys. Then papakita ko sa inyo yung dadagdag ko. Ito lang naman, kaunti lang naman siya. Testing lang kasi mapodo yung puhunan ko. Sayang naman. Pero okay lang kasi ito naman ay hindi nasisira, hindi nabubulok. Okay lang na i-display mo yan dyan na i-display. So, ito guys, ang binili ko, ito ay nagkakahalaga ng 58 pesos. Aalamin ko pa kung magkano ko siya ibibenta kasi first time kong magbenta ng ganitong chinelas. Madalas kasi, ang binibenta ko, yung ganitong sipit. May naghanap kasi sa akin mga bata ng chinelas kasi di ba yung mga bata ngayon ay hindi makapunta sa bayan kasi natatakot nga at bawal, baka masita sila. Dito sila sa akin nagtatanong, kaya ako'y bumili na. Kasi pabalik-balik na. Pabalik-balik na. Nansya ko na lang kung ano yung mga size ng paa nila para siguradong may bibili. Siyempre, pag hindi sakto sa size nila, walang bibili nito. Ito yung madalas kong bilihin. Ito guys, nagkakahalaga to ng 3,100. So yan, pwede kong ibenta to ng 50 pesos dito.
pwede tong panglalaki kasi yung mga nagko-construction dyan. Hinahanapan ako ng ano, chinelas. Wala na silang time pumunta sa palengke. So, dito sila sa akin nagtatanong. Bumili rin ako ng pambabae. Wala nang ibang design doon, kundi ito na laang. Saka maliliit na yung size. So, ito 35 ang puhunan. Pwede ko ibenta rin ng 50 pesos. Tapos, bumili ako ng basahan panglagay dyan sa harapan. Kasi ang hirap magdakot ng coins pag nagbayad yung customer. Pag may basahan kasi ay madaling dakutin. Saka yung yellow, pag naglalagay ako, lalo na pag hilaw-hilaw pa yung yellow, malambot pa yung yellow. Pag tumatagas ang yellow, ay naglalahok ako dyan. So, ito, panlagay ko to dyan sa harapan ng tindahan. 29 pesos ang puhunan nun. Pwede ko pala siyang ibenta, ano? Magkano kaya ibibenta? Kaso manipis kasi siya eh. Pwede ko kaya to ibenta. Magkano ba ang bentahan ito ngayon, guys? Ng ganitong basahan. Tapos itong Holland. Ang Holland ay 12 pesos ang isa. May bata rin sa akin nagtatanong. Dati kasi nagbenta ako ng Holland, ang bagal maubos, ang tagal. Ngayon may nagtatanong, ayaw kong bumili. Isa lang siyang nagtanong. Baka mamaya hindi naman bibilihin, tumatenga pa tong pera kung 24 pesos. Sabagay, 24 pesos lang naman. Mga bata naman, pag may pera, mas gugusto yung pang bumili ng mga garini-garini kaysa bumili ng mga pagkain eh. Ayaw ko na nga minsan bumili, ako'y kinukulit dahil nakasanayan na nga nila na ako'y nagtitinda ng mga garini. So yan lang guys, hanggang dito na lang guys kasi baka maghang na naman ang memory ng cellphone ko. Salamat po sa inyong panonood, sana hindi kayo manawa sa kahuhol ko. Wala nang makontent, nahirapan akong mag-isip. So ayan, hanggang dito na lang guys, salamat sa inyong panonood. Sa hindi pa po nakasubscribe, please subscribe po sa aking YouTube channel. Huwag na rin pong kalimutang i-like, share. At huwag na rin pong kalimutang pindutin ang notification bell sa baba para updated kayo sa mga susunod ka pang mga videos. Salamat po! Bye-bye! Ingat kayo! God bless mga kasari!